Hello beautiful people! Welcome to Laika Gandahan. Kamusta na po kayo? So, for today's video po is another makeup challenge. So, kagabi nga po is nagpa-browse ako and nakita ko po yung challenge na 60 minutes versus 6 minutes. So napanood ko sa channel ni Kellsey impicciche at Nikkie tutorials yung 60 minutes versus 6 minutes challenge. Syempre po, bago po ako mag-start sa aking challenge, huwag niyo pong kakalimutang i-click ang subscribe button. I-click niyo na rin po yung bell para lagi kayong notify and updated sa aking mga bagong video. At sana po guys, magstay kayo para makita niyo yung final result ng aking makeup challenge today. Mag-start na po ako. So ang gagawin ko po is yung version ni Nikkie tutorials. Ang kalahati is 60 minutes and ang kalahati ng face ko is 6 minutes. So, uunahin ko po yung aking kaliwang side ng face and syempre gagamit po ako ng iPad para sa aking timer. Ito po siya. Ay, sorry. Ayan. Ito po, isinet ko po siya ng 1 hour. Start na po ako talaga. Sa 60 minutes po, ininiwala po ako na kayang makapag-makeup ng isang full glam makeup. Yan guys, tapos na po ako mag-foundation. And ang ginamit ko po pala is yung e.l.f. na foundation. Lagi ko po itong ginagamit pagka nag-makeup challenge ako. Ito po is shade na buff. So, ayan, ako'y nalilito kung ano ang aking susunod na gagawin. Ano ba ang gagawin kong susunod? Tapos na ako mag-foundation. So, ang susunod na ay concealer. Yun.
So, ayan guys, tapos na po yung aking kalahating face. So, meron pa po ako natirang almost 20 minutes. So, siguro po kung buong face, kaya kong gamitin lahat yung 60 minutes kung buo yung mukhang mimikapan. So, ngayon po, mga ginamit ko pong product kanina, hindi ko na sabi kung ano yung mga product na ginamit ko. So, meron pa po naman ako natira. So guys, ayan po, nakaset na po yung aking 6 minutes. So mag-start na po ako sa aking 6-minute challenge. Dito po talaga kailangan maadilisan. Ano po kaya ang mangyayari sa aking 6 minutes? Yun po kaya ay aking matapos. Pasensya na ho kayo sa mga manok at sa mga tunog ng sasakyan na lagi kong sinasabi sa inyo. Oh my God. 20 seconds na. Pa-powder na ako. Same product din po yung gagamitin ko guys. Pero try ko po na same color din. Kapitbahay ko kasi maraming manok. Kaya ako, halos magkakadikit nga kami. Pasensya na ho kayo sa salamin at hindi ko ho napansin na nakatakip pala sa akin. Wala ho ako intensyon na magtago dyan guys. Sa pagmamadali ko ho, hindi ko napansin na nakatakip talaga siya. Naka 1 minute na pala ako. Hirap guys na nagmamadali. Pasensya na ho ulit sa salamin. Nakatakip na naman po sa mukha ko. Where's the blush on? My God, my God. Nasaan ang blush on? Sige, dito na lang brush po. Pim naman pa.
God. Nasaan siya? Tatapos na yung oras ko. Hala. Hands up! So, ayan po. Tapos na po ang aking makeup challenge today. Nakikita nyo naman po ang aking right side ay ang 6 minutes. At ang aking left side ay ang 60 minutes. So, talaga pong ako'y naloka doon sa 6 minutes na hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Hindi ko alam kung yun yung dadamputin ko. Pero, buti na lang po ako'y nakapag-makeup. Ayan po. Sobrang hirap po, lalo na yung 6 minutes kasi may hinahabol pang oras. Kasi po kalimitan kung mag-makeup ako sa client or sa sarili ko is 1 oras or mahigit pang 1 oras. So kaya talagang nakakaratel po ang 6 minutes na yan. That's all for today, guys. Maraming salamat po sa mga nanood, lalo na po sa mga nagstay at naghintay sa resulta ng aking makeup challenge today. Thank you po. Pasensya na po kayo sa mga ingay na naririnig nyo kanina, yung tilawak ng manok na nasa sasakyan and everything. Pasensya na po kayo doon. And lagi ko pong sinasabi, palike po ng video kung kayo nag-enjoy. Syempre, sana nag-enjoy kayo. And don't forget to click the subscribe button and pati na po yung bell para laging updated sa aking mga bagong video. Till next time po, guys. Maraming salamat po ulit. Bye-bye!